Okay, lahat tayo mga makasalanan, di ba? Okay. Ngayon, kung at ay mga ano ang kailangan natin? Ano, halimbawa, kung ikaw ay nalulunod o hindi na kasama sa paglubog, ayun, Princess of the Stars, hindi mo kasama. Pero halimbawa, ikaw nalulunod, pagkatapos anong kailangan mo para kang mailigtas, anong kailangan mo? Kaya kailangan magdasal, pero anong kailangan mo para matulog sa mulo? Kailangan mo lang. Kailangan mo, panalangin lang, kailangan natin yan. Ano kailangan natin? Halimbawa, kung ikaw ay sa teacher ka sa kapitero o sa